Halo ka ba sa haluan o karon adlaw ato ano po ubay ato igaagaw no kay prenup o prenup o prim up o basta prenatal prim up o bypass. Kaya na may prim up din bypass o. Kamo ni sabot hago apoy ka na mag picture ba kay kaslo nun ako igaagaw tara to na to dali. At this moment na ko diri karon sa sulod sa akong sakyanan no. Ay dili day sa among hinuraman nga sakyanan. Oh, go bakla promote. I-promote sa imong kuan parlor para. Hi guys, if you are looking for hair makeup and hair rebonding services, just go Kim Salon. Uji ba pak gandu pak. Actually, mao dito siya owner sa among sulan karon na salon which is the Kim Salon. O pag-abot na ako dito sa salon ni Kim, naka-prepare na akong pinsan ready for makeup. Nagna-makeup na siya. Then, pictorial na si Akla for the furu. So, mauna siya nahitabo. Next steps is pumunta na kami doon sa may Zitsab Studio together with her fiancé, Janjan. So, nag-pictorial na sila doon na nakita ninyo sa video na medyo Relax. Smiley. After pictorial na nga ito namin silang venue for photo shoot which is the Guwang-Guwang Mangrove Park. So, mga na eksena dito pag-abot naman dito, gipagpagpagpag. So, anak yun ang eksena ba yun? Pagpagunjud bakla para maklaro ang beauty sa kuan for the fruit, chares. Wala ko kabalungan nung gigun anak siya. Siguro daghan siya aliwang, chares. Ug nanagan ang mga bayot. At this moment, nag-start ang photoshoot, no? Tuloy-tuloy ng show. Start na sa photoshoot for the long gown competition, chares. So, pagpagay ang show by youth. So, kanina siya nga photoshoot, no? It takes an hour. Nga, no? So, ang photographer, dahan kanya siya shoot na hitabo. Pero, at the end of the day, ang magawas ana is gamay lang kaayo. Pilian siya kung unsay pinakanindot nga kuha. So, ano na ba yun? Dapat tiis ganda. Kaya kung gusto makapakasal, frame up, or unsa ba? Bypass, chares. Agwanta ha bakla kung gusto kang ingon anak kabongga ang imong show sa kasal. So, with waving, pag siguro hasta naginang daghanag aliwang, chares. At this moment, guys, retouch mo ng show, retouch mo ng beauty, refreshing, para nindot kaayo aura sa camera. So, guys, whose touch is yours? Kim Salon. Next set is the casual wear competition, charas. So, muna eksena din yung walking. Muna nag-drama lang sila bakla. So, para bongga ang show, para dili scripted ang aura sa photo, so kinahanglan jud normal, relax, kana lang ang eksena. So, yun ano lang jud mag-photoshoot no medyo kapoy, medyo boring, pero actually guys, kaning mga gipambati karon sa artista nato sa duha ka subject nato which is the bride and the groom, gipangkapoy gyud sila bayot, why pagkasar. Buti na lang sumasabay ang panahon. So naami din ngayon sa spot na medyo sa baybayon na banda, nindot kay siya kanang background kay super fresh na fresh. So, salamat sa Guwang-Guwang Mangrove Park, chares. So, Puhara Bay, located na siya, guys. Puhara Bay. Dili Puhara Island, Puhara Bay. So, anak lang, medyo kikapoy na kong voice over. So, tang-awan lang niyo dili na mo mag-iniro. Ay hago, magsigigyaw-yaw, bayet. So, ano lang show, balik-balik lang sila bakla. Maragi pang kuan. Balik-balik lang ba yut? Ano ang show diri asa kuan pag mag-kuan ka, mag-photoshoot. So, dahan kay mali, daghag nagtiniil pa. So, inahinay mo diha. Kaya basig mga tunok mo diha mga bildo karon. So, ginoo ko. So, ano lang show, no? Mga bayot, gipang kapoy, gipang laay. Wakasabot sa gipang bati bayot. So, ang eksena diri pack, last photoshoot, pang tulo ka hugna na ni siya. So, rides. Sa rides na po ang ilang concept daw kunuhay, no? Pak, murag just lang nag-modeling sa motor, murag promotion sa mga helmet, no? Evo helmet, chares. So, actually, gipang kapoy nami, so it's time for go home na. Mga unsa daw mi, kagipang gutom ang self, yes. Gutom jud.